Hi guys, I'm Riz Gringles. Welcome. Check testing 1, 2. 12 o'clock, is it too late for... Hi guys, welcome to my channel. I am Riz Gringles. I collect Funko Pops and today, please like and subscribe. I'm going to unbox the Kimetsu no Yaiba line. Actually, at first, si Zenitsu lang talaga yung gusto kong bilhin kasi siya yung favorite ko talaga sa Kimetsu no Yaiba. And as you can see from my shirt, from Uniqlo, actually, ito yung posing niya sa Funko Pop, itong scene na to. Which is super cool talaga. So anyway, without further ado, let's unbox Zenitsu. This is Zenitsu. Nakuha ko si Zenitsu nabili ko si Zenitsu sa Habit Toy Store. I'm not really sure how you read it. Habit. Pero dun ko binili si Zenitsu. And grabe nagkakaubusan na. As in, pagkabili ko nito, ito na yung last piece. Pagka-place order ko, sold out na si Zenitsu dun sa Shopee page ng Habit. And si Tanjiro din. Nung binili ko si Tanjiro sa Bully Boys, pagka-place order ko, sold out na siya. Siya yung last piece. So, lucky. Joke lang. Well, anyway, ayun. May kasama tong boss protector. So, okay na okay. So, yan. Yung gilid is yung damit ni Zenitsu. Yan. So, let's open the box. Wow, ang cool kasi meron siyang line nakalagay, I won the battle but lost the war. Yan. So, ang cute kasi yung Funko Pop nag-iisip talaga sila ng iba't ibang ways to make their pops different from time to time, lalo na sa sobrang dami na nang na-release nila. And sa ilalim ng box, merong meme face si Zenitsu. Ayan. May meme face si Zenitsu. So, let's check and let's open. Wow, cool. Let's see if makakatayo siya on his own. Ayaw. Kaya meron siyang stand. Ayaw. Wow! Ang kapal nung stand. I mean, compared sa mga stand na iba kong Funko Pop, like yung kay Rei Ayanami and kay Asuka ng Evangelion, sobrang kapal nitong stand na to. Siguro every time talaga yung Funko Pop, they think of ways on how to improve their pops, no? So, ayan. Zenitsu with his pose. Yung likod ng hair niya, kamukha niya yung mascot sa Jollibee or sa McDo, yung French fries, si Popo. Nakalimutan ko lang saan mascot si Popo, pero ayan. Kamukha niya yung likod ng hair ni Zenitsu, diba? Sineso ko yung second na dumating at yung second Funko Pop na binili ko sa Kimetsu no Yaiba line. Ayan yung side ng box, yung likod, yung gilid. Tignan natin kung meron din siyang famous saying dito sa taas. At dahil meron siyang bamboo sa bibig, yung saying niya is tignan natin kung meron siyang meme face sa ilalim. Wala siyang meme face sa ilalim. I don't know why. Kasi marami din namang cute meme faces si Nezuko. But, let's check and let's look at our baby girl Nezuko. Wow! Look at Nezuko! Ayan. So, wow, ang cool. Let's see if makakatayo siya on her own.
Yes, ayan. Kasi ang laki ng hair niya. Meron din siyang stand and sobrang kapal talaga nung mga stand na gawa ngayon ng Funko Pop. Ayan. Pero I don't think kailangan pa ni Nezuko ng stand kasi kaya na niyang tumayo on her own. See? Oh. Yan. So, this is Nezuko. So cute. My favorite girl. Ang naisip ko lang, bakit hindi color pink yung eyes niya? Kasi di ba nung naging demon na siya, one of her defining characteristics na demon na siya is yung pink eyes niya and yung claws niya, di ba? Meron yung claws dito, pink claws, pero yung eyes, hindi ko alam kung bakit hindi pink yung eyes niya dito. And finally, guys, andito na si Tanjiro. Ayan. Actually, nagdalawang isip pa ako kung bibilhin ko ba talaga si Tanjiro kasi una, gusto ko lang talaga si Zenitsu and si Nezuko. Pero sige, open na natin si Tanjiro. It's the same with Zenitsu and Nezuko. Yan, merong famous line si Tanjiro sa likod. All I can do is work hard, that's the story of my life. And sa ilalim ng box niya, meron ding meme face si Tanjiro. Ayan. Meron siyang meme face. And, let's look at Tanjiro. Wow, guys! Cool! Ang ganda nung paint job or shading nung hair ni Tanjiro. As you can see, yan, hindi lang siya one color. Super cool. And talagang may wind effect pa, pati yung earrings ni Tanjiro. Kita mo talaga. Yan. It's so cool talaga. And ang ganda. Sobra. Wala akong masabi. Tingnan natin kung nakakatayo mag-isa si Tanjiro. Wow! So, yan, nakakatayo siya mag-isa. But, meron din siyang stand like Nezuko and Zenitsu. Ayan. And, makapal talaga yung mga bagong gawang stand ngayon ng Funko Pop. Baliktad. Ayaw magkasya. Ayaw talaga. Hindi ko alam kung bakit. Anyway, I'll try later. Ilagay ko ulit mamaya. But yan. Whoa! So, that is Tanjiro. Ganda! Hi guys, welcome. Hi guys, welcome. Hi guys, welcome. I'm Riz Gringos.